Na aramid itibigan longganisa Cookfest Showdown. Aditan nga nagbibinalubal dagiti agkakalaingan nga lumuto dito'y syudad itibigan. Na aramid iti nasao nga kompetisyon iti mismo kasango ti City Hall. Adda sa nga pulo nga naglalaban iti nasao nga pasalip iti kang runaan nga ingredients ket tibigan longganisa. Segun ken ni Mayor Eva Marie Singson Medina. Last year ginawa natin, 'di ba? Mula sa slaughter, pag-chachap, hanggang sa paggiling, hanggang pagrekado, hanggang pagluto. Pero this year, iniisip namin, ipakita yung versatility ng longganisa. So, yung iba kasi ginagamit lang siya as spaghetti sauce or ginagamit sa sandwich or kinakain lang as is. Pero nakita natin ngayong umaga na ang dami palang klase ng pwedeng gawin sa longganisa. Meron yung sa stuff sa bulaklak ng kalabasa. Tapos yung iba nilalagyan ng bagoong sauce. So makikita natin na marami palang recipe na pwedeng gawin using longganisa as a basic ingredient. Gusto lang kasi natin dumami pa yung gamit ng longganisa eh. Yun naman ang talagang ginagawa natin. Pinopromote natin yung gamit ng longganisa para mas marami pang bumili. Kalaksidan iti cash price nga gunguna. Adda pay iti maited nga sa Bali. Dagiti naglalaban ket na ikanda iti 45 minutes nga malpas iti lutlutwenda. Siguro para sa akin kasi yung most of yung nakiparticipate ngayon are establishments eh. So yung prestige nila that for a whole year sila yung pinakamagagaling na magluto ng recipe na may longganisa. Sabi ko nga aside from the cash prize, dapat may trophy talaga sila that na nagsasabi na talagang sila yung pinakamagaling among among the best na naggawa ng ng recipe for longganisa. Tapos iniisip namin next year kasi kagaya kanina meron akong kaibigan, sabi ko bakit hindi ka sumali? Sabi niya wala naman akong establishment. So marami naman magagaling magluto. Pero wala lang silang establishment na masasabi. So next year, we will have two categories. One for the establishments and one for individuals. Kasi doon din tayo makakakita ng mga may potential na chefs. Diba? So yung mga restaurant palagi naghahanap ng mga chef nila, naghahanap ng cook nila. Then doon din tayo makakakita ng possible na mga chef natin. Iti criteria for judging ket iti panangusar iti kang runaan nga ingredients ket 40%, originality 20%, raman 20%, kinadalos 10%, ken ti pinangikabil iti pinggan ket 10%. Iti nangabak iti nasao nga kompetisyon ket iti grupo iti manang biday binalot. I'm sure the GJ business establishments mabalindang on their own, mabalindang i-serve dito yan. Ngayon, on the part of the city government, aming recipes nga dito itata, ikabil minto di website, and then ikabil minto di newsletter ken DJ souvenir book tayo. Tapno kahit damit nga kanin, weno lutwen yan ti balbalayda, weno pagsanga ilida, kahit mabalindang itatang aramiden. Para iti press corps, Ryan Pardo.